Wala bang papalag dyan? Palag! Pumalag kayo. Hamon kayo ng hamon tapos di kayo papalag. Ali, ha? Gusto nyo mangyari, ha? Gusto nyo ba talaga ng suntukan? Kahit sino kaya kong palagan nyo. Utang na kayo eh. Gagalit na talaga ako sa inyo, mga Tagalog. No. Wala bang papalag dyan? Utang nanaga. Wala bang papalag dyan? Yung naghahamon ang gusto kong palagan. Na. Gusto kong kainin yun. Ha? Anong gusto nyo mangyari? Ganon? Sa suntok lang tong balagan. Nahamon ko yun. Yung mga taong naghahamon. Yun lang ang gusto ko eh. Yung mga Tagalog, gusto ko yung kainin. Paano kaya si Awit? Pero di papalag yun. Di kasi ako sikat. Papalag lang yun sa mga taong sikat. Pero kung papalag siya, pwede na rin. Pero idol ko yun. Awit. Awit gamer, idol ko yun. Palagi ako nanonood sa YouTube mo. Hinahamon ko yung naghahamon ng mga Bisaya. Please po. Gusto kong makalaban yon sa loob ng ring po. Sana po mabigyan po. Hindi naman sa nagmamayabang ako, sadyang nayayabangan lang. Sa mga Tagalog diyan. Umpisahan niyo na. Magtago. Hinahamon ko po yun, please. Yung naghamon po. Gusto ko talaga yung makalaban yun. Yung naghamon.